Hi friendship! Welcome sa aking channel. Alam kong ikibago lang dini, kaya ikinapadaan. At alam kong gusto mo ang topic, huwag ka munang magsasubscribe at huwag ka ding magla-like hanggang hindi mo rin napapanood. Arlaang naman mabilis. Ikaw gay wala pang pag-ibig number. First time mo, kailangan mo sa trabaho mo. Ay siya, are, at ako'y maituturo sa iyo. Are ang pag-ibig na may forever. Siguradong sigurado yun. Punta ka sa Google Chrome at i-type mo ang online registration ng PAG-IBIG. Tapos, i-continue mo. And then, i-type mo ang last name or apelyido. Pagkatapos, ay aring first name. Ang sunod ay ilagay mo ang middle name at saka ang iyong birthday. Lahat ng impormasyon na tungkol sa iyo ay ilagay mo ha, sa iyo ha, hindi sa jowa mo at ikaw naman ay hindi mahal ng jowa mo. Lahat ng merong asterisk ay fill-upan mo. Information yan tungkol sa'yo. Ilagay mo rin ang information ng iyong mga magulang. Ang mother nga pala ang ilalagay mo ay maiden name. Ito ay apelyido nung siya ay dalaga pa. Maraming nalilito dito, hindi maintindihan kung ano yung maiden name. Ang maiden name po ay pangalan ng nanay noong sila ay dalaga pa or wala pang asawa. Ngayon naman po ay place of birth. Ilagay nyo po kung saan nakarehistro ang inyong birth certificate. Ilagay mo ang iyong citizenship. Tapos ilagay mo ang iyong status. Alam ko namang ikaw ay single ngayon. Okay ga, naiintindihan mo ang aking mga pinagdadaldal. Nasusundan mo ang aking mga itinuturo. Sana naman naiintindihan mo. Ha? Lagay mo din ang iyong permanent address.
Tapos kung ang iyong present address ay pareho lang, checkan mo na lang yung box na makikita mo dyan. Ilagay mo ang iyong contact number at saka ang iyong email address. Tapos, ilagay mo ang iyong beneficiary. Halimbawa, ikaw ay may asawa. Ilagay mo ang iyong asawa or ang iyong mga anak. Pero dahil nga ikaw ay single ngayon, eh di ng nanay at tatay mo ang iyong isusulat. Dapat complete information din tungkol sa kanila. Tama din ang mga spelling dahil once na ito ay nagkamali at na-submit mo, hindi mo na ito mababago. Unless ikaw ay pumunta sa PAG-IBIG office. At dapat meron kang dala na requirements kagaya ng valid ID at saka PSA birth certificate. Ngayon naman ay select category. Sa tutorial na ito, ang atin pong a-applyan ay unemployed or wala pa po tayong trabaho. Uulitin ko po, bago po natin isubmit, kailangan i-double check natin ang lahat ng information dahil once na ito ay nagkamali, hindi na po natin pwedeng baguhin unless tayo po ay pumunta sa PAG-IBIG office. After 2 days, pwede na po natin kunin ang ating PAG-IBIG number. Basta alam po natin ang ating RTN number. Huwag niyo yung kakalimutan ha, dahil ang jowa mo nga hindi mo nakakalimutan. Iyan pa, yan ay importante. Ha? Gets mo ga? Tcharan! Yan na po ang ating RTN number. Meron po akong hiwalay na tutorial about kung paano kukunin ang ating PAG-IBIG number. Ilalagay ko po ang link sa description box. Maraming salamat sa inyong panonood. Ay sana kayo mayroong natutunan at kapag wala, ay sayang lang ang aking pinagdadaldal din eh. Ha? Hanggang sa muli ha, babalik din eh. Ay ngayon pwede ka nang mag-like at saka mag-subscribe. I-share mo na rin para maraming makapanood at alam ko naman maraming nangangailangan ito.